Arestado ang isang 30 anyos na lalaki mula sa Bayangbang matapos mahuling nagbebenta ng buhay na aso sa Basista, Pangasinan. Sa paglabag nito sa Republic Act 8485 na inamyendahan ng RA 10631 o Animal Welfare Act. Ayon sa ulat, personal na nagtungo sa Basista Municipal Police Station ang Regional Manager ng Animal Welfare Investigation Project mula sa Kalibo, Aklan upang isumbong ang nakatakdang paghahatid ng isang aso sa planong ipasok sa iligal na bentahan ng karne ng aso. Agad na nagsagawa ng operasyon ang Basista Municipal Police Station kasama ang nag-ulat upang beripikahin ang impormasyon. Isang confidential asset ang itinakda upang makipagkita sa sospek sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang bibili. Dakong alas 9:30 ng umaga, dumating ang sospek sa napagkasunduang lugar na may dalang sako na mahigpit ang pagkakatali at may paggalaw. Sa mismong transaksyon, binuksan nito ang sako at nakita ang isang buhay na aso na ang mga paa ay nakatali gamit ang nylon rope at straw lace. Dahil dito, agad siyang inaresto ng mga operatiba. Una nang binigyang diin ni Animal Kingdom Foundation Program Director Attorney Heidi Kagiwa sa panayam nito sa IFM News Dagupan ang mahigpit na pagbabawal sa pagbebenta at pagkatay ng aso at pusa lalo na para sa karne. Sa ilalim ng National Meat Inspection Law, ang sino mang mahuhuling sangkot sa hot meat ay maaaring pagmultahin ng hanggang 1 milyong piso at makulong. IFM News. IFM News. IFM News.